Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. Maliban sa Mi 10 Pro, naglabas din ang Xiaomi ng mas affordable flagship phone na almost same specs din sa Mi 10 Pro. Ito guys, yung Mi 10 5G. I-unbox natin ito ngayon, aalamin natin yung full specs at official price, at titingnan natin yung performance niya. So, kagaya na makikita nyo guys, white yung box ng Mi 10 5G na merong subtle rainbow effect. Pero mas emphasized ang rainbow dun sa 10 na nasa gitna at saka dun sa Mi logo at 5G logo. Meron din tayong Mi 10 branding sa magkabilang gilid. At ang variant na i-review natin ngayon ay ang 8256GB, which is yung highest variant na mabibili natin ngayon sa Xiaomi Philippines. At ang color ng unit natin ay Twilight Gray. Open natin yung box. So, document sleeve guys yung bubungad sa atin. At sa loob, nandyan yung SIM ejector tool, USB-C to 3.5mm audio jack adapter, documentations, at ang TPU case. So, hindi typical jelly case guys yung makukuha natin dito. TPU to, so mas matigas at mas protected yung Mi 10 natin dito. So, ito na guys yung phone na nakabalot sa plastic na mayroong basic specs sa harap. Tabi muna natin. Sa ilalim naman, andyan yung USB-C to USB-A cable at 30 watts fast charger. So, ito na lahat guys, yung laman ng box. Tanggalin natin ang plastic ng phone. Ito na siya guys. Okay, so pag-usapan muna natin guys yung design. Yung likod niya guys ay hindi same sa likod ng Mi 10 Pro. Yung Mi 10 Pro kasi matte finish yung likod, samantalang ito naman glossy na kamukhang-kamukha ng Mi Note 10. Makikita rin natin yung quad camera setup niya at LED flash. Sa taas naman, nandyan yung speaker grill, IR blaster at microphone. Sa right side naman, malinis na malinis guys, wala tayong makikita. Sa left side naman, nandyan yung volume rockers at power lock button. Sa pinakababang part naman ay yung speaker grill ulit, microphone, USB-C port at SIM tray. Yung SIM tray niya guys, sadly single nano SIM lang yung pwede nating mailagay at wala din siyang micro SD card slot. At kagaya ng nakita nyo, naka-stereo speakers na siya kaya mas malakas yung audio experience natin dito. Except for gaming. Dahil madaling matatakpan ng kamay natin yung dalawang speakers habang hawak natin siya. Lastly, sa harap, meron tayong punch hole selfie camera at pre-installed na screen protector. Okay, sunod natin guys ay yung display ng Mi 10 5G. So, meron siyang 6.67 inches 3D curved Super AMOLED dot display 1080p resolution na merong 386 ppi. Meron din siyang True Color technology at supported din niya ang DCP-3 wide color gamut at HDR10+. So, pagdating guys sa colors, guaranteed na accurate yung display ng Mi 10 5G. Meron din siyang 90Hz refresh rate. So, bukod guys sa sobrang bilis na ng phone na to, fluid din yung feel ng UI niya dahil dun sa refresh rate na yan. Actually, matatanggap ko kahit 60Hz lang sana yung screen refresh rate niya dahil naka-AMOLED naman. Pero generous talaga yung Xiaomi pagdating sa specs. Kaya thankful tayo na dinagdagan pa nila ng 90Hz refresh rate. At usual problem guys ng mga AMOLED displays ay ang bright environment, especially outdoor. Pero dito sa Mi 10 5G, meron tayong 500 nits typical brightness na aabot ng 854 to 1120 nits peak brightness. So rest assured tayo guys na malinaw pa rin nating makikita yung display kahit na sobrang liwanag ng paligid natin. So kagaya na nakita natin kanina, meron tayong dot
display. O mas kilala natin sa tawag na punch hole selfie camera. Mabuti na lang tama yung placement ng Xiaomi sa selfie camera. Nasa left side siya, kaya during media consumption, walang problem. Okay, itong susunod na sasabihin ko guys ay nakadepende na lang sa preference natin. Yes, nakakadagdag ng pagiging premium flagship device yung curved display. Pero hanggang ngayon, mas gusto ko talaga yung flat lang. Siguro dahil na rin sa nakakatakot lang isipin kapag bumagsak yung phone na to. Hindi natin alam yung pwedeng mangyari sa curved glass na yan. Pero don't get me wrong, protected ng Corning Gorilla Glass 5 yung screen ng Mi 10 5G. Kaya hindi madali magagasgas kahit kasama pa ng mga keys o coins natin yung phone na to sa bulsa. But at the end of the day, glass is glass and glass, alam nyo na yun. Meron din tayong in-display fingerprint scanner dito sa Mi 10 5G at same na same sa speed ng kuya niya, mabilis and very accurate. Isa pa sa pinaka napansin ko agad nung ginamit ko guys yung Mi 10 5G ay yung haptic feedback niya. Guys, sobrang ganda. Usually kasi guys, ito yung una kong ino-off dahil annoying na buong phone nagba-vibrate kapag ka-type ka. Pero dito guys, parang yung pinipindot mo lang yung nagba-vibrate. Hindi ko talaga din-disable guys nung ginagamit ko siya. Hindi ito yung the best haptic feedback na na-try ko so far. Secret muna kung anong device yun. Pero definitely, isa to sa may pinakamagandang haptic feedback sa competition. Next naman ay yung performance at memory niya. So out of the box, meron na tayong Android 10 at MIUI 11. At dahil flagship phone to guys, i-expect natin na makakakuha to ng MIUI 12 at Android 11 update in the future. Actually, in-announce ng Xiaomi na maglalabas sila ng Android 11 beta version para sa Poco F2 Pro at dito sa Mi 10 5G. Meron din siyang latest Snapdragon 865 7nm Plus na chipset. Kaya hindi na natin guys kailangan ng marami pang test. Kasi i-expect natin na ibibigay nito sa atin yung flagship performance kapag ginagamit natin siya. Pero sa Antutu benchmark, para sa reference lang natin, nakakuha siya ng 566,830 na score. At syempre, na-generate niya lahat ng detalye at graphics sa Asphalt 9. At according sa Xiaomi guys, ang Mi 10 5G ay merong most sophisticated cooling system Xiaomi has ever created. Na pwede nating i-translate as hindi siya iinit during heavy usage. At totoo naman dahil after ko mag-Antutu, nag-Asphalt 9 ako which is considered as heavy use. At surprisingly guys, hindi siya nagkaroon ng alarming heat. Sa variants naman, meron tayong dalawa. Meron tayong 128GB na internal storage at 256GB na internal storage na parehong merong 8GB of RAM na naka LPDDR5 na. At yung 128GB na variant ay may price na 34,590 pesos. Samantalang itong 256GB naman ay 36,990 pesos. Naka UFS 3.0 na rin yung storage niya kaya dagdag speed din yan kapag nag-open tayo ng applications. Sunod naman guys ay yung camera. So meron tayong quad camera setup, 108 megapixels 1.7 aperture yung main shooter niya na merong optical image stabilization na naka Samsung ISOCELL Bright HMX sensor. Meron tayong ultra wide angle na 13 megapixels, macro camera na 2 megapixels at depth sensor na 2 megapixels. Capable hindi lang sa 4K video ang Mi 10 5G, kundi pati na rin sa 8K video guys. Tapos yung selfie camera naman niya ay naka 20 megapixels 2.0 aperture. Magbibigay muna ako ngayon guys ng ilang sample shots para magka-idea tayo. Ihiwalay natin guys yung in-depth camera review niya at kukuha din muna ako ng mas magandang sample photos at videos na mapag-uusapan natin sa next video.
Okay, dito ko guys excited. Battery performance. So meron siyang 4,780 mAh na battery, which is mukhang maliit considering na flagship phone to. Pero remember guys, na yung kuya niya, yung Mi 10 Pro, ay merong mas mababang 4,500 mAh lang na battery. Kaya upgraded dito sa Mi 10 5G yung capacity. Capable din siya sa fast wired at wireless charging 30 watts at reverse wireless charging. So pwede natin i-charge yung iba nating device dito sa likod ng Mi 10 5G. Okay, so dun tayo guys sa performance ng battery at charging niya. So gamit yung PC Mark, 100% to 10%, nakakuha tayo guys ng 15 hours and 18 minutes na screen on time. Grabe, di ba? So expect natin guys na up to 2 days yung battery ng Mi 10 5G. Sa charging time naman, bumilib din ako guys. Nag-start ako ng 10% at tumungtong siya ng 50% after 20 minutes lang at na fully charge siya guys 100% after 1 hour and 3 minutes lang. So, ang bilis talaga. So, matagal na yung battery life niya, mabilis pa yung charging time. So, base guys dun sa napag-usapan natin tungkol sa Mi 10 5G, halos lahat na yata ng details na hinahanap natin sa isang flagship phone ay nandito na sa phone na to. And considering na walang 40k yung price ng highest variant niya, walang kahirap-hirap i-recommend yung Mi 10 5G. Pero make sure lang guys na kung gusto nating bumili ng Xiaomi devices katulad ng Mi 10 5G, doon tayo sa official Xiaomi flagship store sa Lazada bibili. Para ma-sure natin na authentic yung device natin na merong official Xiaomi warranty. Tapos pwede pa nating ibalik up to 15 days from purchase yung phone natin kung sakaling may nakita tayong problema. At fast delivery din yung ino-offer nila for Metro Manila orders and for selected items. So yun muna guys yung review natin tungkol dito sa Mi 10 5G. At katulad nyo guys, nagustuhan ko rin yung phone na to. At pakicomment nyo naman dyan sa baba kung ano yung pinakagusto nyong feature ng phone na to. At kung meron pa kayong gustong isama doon sa susunod na video bukod doon sa in-depth camera review, pakicomment nyo na rin dyan sa baba. At please don't forget guys na mag-subscribe na rin, i-like nyo na rin tong video at i-click yung notification bell kasi marami pa tayong paparating na reviews. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.